Magandang araw sa ating mga ka-LPP, sa mga minamahal nating mga miyembro at nandito kami ngayon kasama yung mga some of the Lithium Power Philippines admins at kami ay nandito para iparating sa inyo ang magandang balita na at alam kong kayo excited na excited na at naghihintay regarding dito sa hindi pa man tatawagin natin unang-una Si co-admin, founder, Sir J.F. Legaspi para uh, sa short message para sa inyo. Go ahead. Isang magandang araw sa inyo, mga subscribers ni Sir Renz at maging subscribers ko din. Higit sa lahat mga LPP members at sa mga followers na rin natin. Ang pagkakataong ito ay uh, isang oportunidad para pasalamatan kayo sa inyong uh, partisipasyon ano, sa LPP at sa support sa channel ni Sir Renz at sa channel ko, sa YouTube channel. At lubos na pasasalamat ang aming binibigay sa inyo. Ganun po man, itong pagkakataong ito ay isang uh, informasyon para sa inyo tungkol sa ating paraful, Ano? At uh, maliwanagan din yung mga ilang katanungan na inyong uh, isi binigay o uh, ipinadala sa amin para malinawan lahat. ano At uh, nais namin bigyan lahat ng kasagutan para maiwasan ang kuro-kuro, haka haka <laughs> o ano pa man. So abangan nyo po ang uh, may mga kasagutan na uh, pag-uusapan natin maya-maya uh, ng konti. Uh, at sa mulit muli mulit ito si JF, uh, isa sa mga admins ng LPP at kasama natin ang ating mga uh, co-leaders na nandyan sa inyong screen. Uh, at saka on behalf of our moderators at co-admins na hindi nakasali, Isang magandang araw at salamat sa inyong lahat. Sir salamat Sir JF. At ngayon punta natin Sir J uh, si Sir HB, Sir Haring Bandido, isa sa ating co-admin. Sir Haring Bandido, please go ahead. Magandang araw mga ka-LPP. Ito po ang inyong impod, HB, a.k.a. Haring Bandido, nagpupugay at nagbibigay uh, bati ng magandang araw. At uh, tulad nung uh, nasabi ni founder, lilinawin namin uli eh, yung mga naging kalituhan ng nakaraan uh, sa aming uh, pagtalakay ngayon. So, uh, antabay lang kayo at uh, makinig at uh, sa magandang balita. Thank you. Take it. DJ. Salamat Sir HB Harry. Ating bandido isa sa ating admin sa Lithium Power Philippines at ngayon naman tawagin natin ang isa rin sa ating admin at isa rin sa ano ng Solarence na YouTube channel si Sir Solarence Tokayo uh go ahead Okay uh, maraming salamat uh, Sir DJ Tokayo Sir DJ ren so magandang-magandang hapon magandang-magandang araw sa inyong uh, lahat sa lahat ng mga members ng uh, LPP Lithium Power Philippines Magandang uh, araw sa inyo at sa mga leaders ng uh, LPP uh, andiyan sila Sirgie Epligasti, Sir HP, uh, of course si Sir DJ Renz. At uh, iba pa na hindi napasama dito, moderators and admin. So sa ngayong ngayong hapon na to, ngayong araw na to ay uh, magkakaroon ng uh, una yung paglilinaw uh, sa mga nakaraang uh, sa nakaraang uh, video natin at uh, bibigyan na rin ng uh, closure ang uh, entry na to dahil uh, yung sa raffle entry natin ay medyo mahaba-haba na rin yung binigay ng panahon at nang mabigyan naman ng time yung uh, mas marami uh, uh, makasali dito at uh, magkaroon ng tsansa na makasali nga dito sa ating raffle uh, ano you know? so kasama na dyan yung mga ibang bagay na linawin kagaya ng schedule ng no, uh, update kung kailan niya. So muli ang uh, yung uh, lingkod sa uh, Solarez at uh, isa sa mga admins ng uh, ng Lithium Power Philippines. Salamat uh, Sir Solares to kayo. Salamat at ako naman ngayon ako si DJ Ren Zamboanga yung makikita niyo nagko-comment sa inyo. Ako'y uh, humihingi ng pasensya kung kami may naging medyo mahigpit. Basta't uh, ang pinag-uusapan ay safety ng bawat isa, kami ay talagang mahihigpit. Hmm. At kami angad namin ng LPP, ang tamang dissemination ng information, ang tamang pag-guide uh, sa mga members na medyo kukunti lang yung alam sa ating uh, uh, related sa ating grupo lalong-lalo -lalo na sa safety sa mga batteries at sa mga connections ninyo sa solar setup. So kami umihingi ng pasensya kung mayroon man, no? Ah uh, nakapag ah uh, uh, naka namin at hinahangad lang namin ang safety ng bawat isa. So ako ay nagpapasalamat sa lahat ng miyembro na nasa Lithium Power Philippines at sa lahat ng subscriber ng dalawang channel natin. Etong dalawang channel, ang tanging channel na tumutulong sa LPP para matulungan ang lahat ng DIYers na nasa Lithium Power Philippines. So ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat sa suporta at ah, ngayon alam kong excited na ang lahat regarding sa ating raffle, no? So ngayon uh, ia announce namin kung kailan uh, isasara ang ating raffle entry. So siguro ibigay natin kay anino ba? Gusto kong uh, si Sir HB. Sir HB, kailan ba natin isasara yung uh, ating uh, raffle entry? Go ahead. Okay, DJ. Uh, ayon sa napagkasunduan ng pamunuan ng LPP, isasara natin ang raffle entry by October 2, at exactly exactly 11:59 pm ng October 2 magsasara na ang ang entry. So, sa ngayon, yung mga gustong humabol, habol na at uh, panoorin niyo yung video kung paano mag uh, mag-register so makakahabol pa kayo by hanggang October 2, 11.59 p.m. Ayan, Ay DJ. Yes. Thank you. So yun, at ako may excited na. At mind lang sa inyong lahat, no? Ah, uh, may mga co-admins and moderators na nakasama doon, nag-comment. At if ever, kami ang mabunot, ipapasa namin yan sa inyo. di ba? Nakaka-excite, no? So yan. <laughs> So, ang mga hindi pa nag-subscribe, hindi pa nag-comment doon, nako, pumunta na kayo doon. Solarens, search nyo lang sa YouTube channel, Solarens, nandun yung video ng entry at lilinawin ko lang. Yung mga screenshots na meron kayo, wag na ninyong i-comment doon kasi hindi naman talaga nakaka-comment doon. So, ang gagawin nyo lang, mag-type lang kayo doon, hashtag LPP10K, yun. At uh, kung gusto nyo mag-type ng message, it's up to you. Basta nandun yung hashtag LPP10K. So punta na dun. Kasi malapit na eh, October 2 na. At yung mga premyo natin, alam kong alam na ninyo yan. kailan pa bang i-remind? Ito uh, kayo, i-remind pa ba natin? O hindi na? Okay, so litin natin ano, ang uh, grand prize yan Yung uh, grand prizes natin sa so first prize. May ganung uh, 3 kilowatt, 24 volts na one solar oh. inverter worth for 2,500. Malakbakan. <laughs> ayos 'yan, ayos. Sakin yan. -sa -sa -sa. <laughs> Merong uh, second price na 12 volts so uh, 100 amp hours na blue carbon worth 10,000. Second price yan. So, sunod, uh, third price 40 amperes na SRE MPPT worth 4,000. Ayun Maganda yun. Maganda yun. At uh, fourth price, 20 amperes na SRNE, uh, MPPT. So, 2008 ang uh, price yan. So, other oh. than that, yung uh, from first to fourth uh, prices na yan, mayroong mga consolation prices. Nandyan yung... Uh, Uh, 18,650 na lithium ion cells uh, hmm. nasa 18 o oh, 1,800 to 1900 amps uh, worth 2,700 at uh, meron ding 5 pieces na 30 amps na PWM SCC worth 300 pesos at 5 uh, pieces na multi-tester worth 300 pesos so yung mga consolation, pri consolation prices na yan ay uh, galing kay Sir J.F. Legaspi ang uh, outing uh, founder Okay, salamat to kayo at hindi natin makakalimutan. Salamat din sa ating sponsor, si Sir Edwin Badiles. Sir, thank you. At kay Sir Jopet Villamor. At sa nag-iisang kapulang admin natin, si Sir Solarens. Thank you sa uh, SCC 28. a uh, Sa susunod, kahit 100A na to kayo. <laughs> <ha>. Salamat. Okay. <laughs> So, ngayon, ha, alam kong excited ang lahat, no? Kanina pa, na-excite eh, rin ako, eh. eh na-excite, eh, gusto ko nang i-ano, eh. Ah, uh, kailan ba yung closing ng raffle natin? Eh, na-announce na ba natin? Kasi pag may medyo mahaba pa yan, eh, hindi pa yan sila mag ano, eh, maghahabol. Ako, ngayon pa lang, pumunta na kayo. Mag-subscribe, mag-comment, hashtag LPP10K. At, bigyan natin si Sir, uh, JF, Kailan yung closing ng ating raffle? I mean, yung, yung ano, sorry, sorry. Yung, ano, ano uh, raffle date. Yung raffle date. Okay. Uh, salamat, DJ. Para hindi kayo malito, ano, uh, linawin ko lang. Uh, ang ating closing ay binanggit na ni Sir HB. Uh, yung uh, yung uh, ating uh, gentleman dyan sa taas na naka-red na may uh, kung mapapansin niyo ang ganda ng ano niya no yung kanyang 32650 ah uh, yan ang kanyang innova innovative design sarili niyang design yan kulay dilaw yung cell Rewrapped tapos sa uh, may pagka violet yata yung background niya hindi lang ganong buhay sa uh, yan, yan so that is his, own original innovation no sa design so plug and play kung gusto nyong gayahin yan, you may uh, contact Sir HB for a design at saka instruction kung paano. Anyway, bago natin sagutin ang tanong ni Sir uh, DJ, yung aking, yung ating, uh, yan, yan, yung uh, bunso namin yan eh. <laughs> no? Uh, ulitin ko lang, ang closing ng ating entry, para malinaw sa lahat, ano, at uh, makipag-eye contact na rin ako sa inyo. Ang closing ng ating entry ay October 2, no? ah uh, 11.59 tulad na sabi ni Sir HB. Ngayon, ang tanong sa akin ni uh, DJ, kailan naman ang raffle draw date? Okay. Ang date ng ating raffle draw ay binigyan namin ng uh, enough time frame. Kasi closing, tapos may preparations pang gagawin dyan. Ano? May yung tulad na lang ng pagkuha uh, ng mga pangalan, pag copy and paste ng mga pangalan, pag validate ng mga entries, ano? At uh, not to mention that we also have our personal or professional routine, no? We go to work, we have our families, and we have other things to do. So one week is a good time frame after the closing of entries to the raffle draw. And also that is uh, That should give you enough time for preparation. If ever you have co made any commitments, you know, future commitments, you can adjust your calendar or schedule para mabigyan ng priority ang raffle draw date. Makapanood kayo ng live. Makasama namin kayo ng live. So, the date is on October 9. Remember, October 9. At ang napili naming uh, oras na pagkaisahan namin ay 7 o'clock in the evening. You could as well enjoy your dinner while watching the raffle draw live stream no yun ang uh, actually ang talagang nagano diyan si Sir Renz yung uh, ginoo diyan na naka crocodile no may crocodile dito <laughs> si Sir Renz at on behalf of Sir Renz salamat sa support niya sa kanyang channel because you help him a lot with the views and subscribing no subscribers number so litin ko Ang raffle draw date natin, paghandaan nyo, October 9, 7 o'clock in the evening. Okay? So, balik tayo sa ating uh, Mr. Facilitator na si DJ. Ayos, ayos. Thank you. Nalinawan din ako doon. Uh, <laughs> <laughs> thank you, thank you. At, uh, meron sana akong gustong itatanong. Eh. Uh, alam kong personal to. Eh. Kinakabahan tuloy ako. Uh, Sir JF. Yes. Uh, dito sa grupo natin, alam ko nga uh, napamahal na sa atin to eh ano ba talaga yung uh, mission mo para sa mga DIYers or sa sino mang member na nandyan sa ating grupo ano ba yung pwede mong i-share sa kanilang konti para at least uh, may ano naman sila well Sir. first and foremost um, I could never imagine that we can reach this number of membership you know that we are now on 10,800 something and Uh, honestly to be uh, with all sincerity ano ang purpose ko talaga nang um, build ko tong uh, binuo ko tong grupong ito uh, is to prioritize and assist educate the DIYers when it comes to solar uh, setup. Uh, talaga naniniwala ako na ang presyo per kilowatt hour sa Pilipinas ay hindi na bababa. Pataas na ito na pataas. So in that sense, um, DIY is the ultimate solution when it comes to renewable energy. Because um, medyo hindi naman lahat uh, nakaka-afford ng 250,000 or 500,000 setup. So having it DIY in that do-it-yourself uh, way ay yun talaga ano, yun yung paraan So in that sense, uh, hindi naman lahat eduka edukado or capable of doing it in DIY way. So priority yes. natin ang ating mga kababayan na mga DIYers para ma-eduka sila sa unang-una. Tulad na sabi ni Sir H.P. ano? Uh, safety first. Above all, safety first. No? Yun ang ating uh, tagline okay. dyan. Safety ang ating pinangangaral. So, kung sino man ang nag sa safety, doon kami mahigpit. So, kaya doon kami nag, uh, nagiging keyboard warrior kami sa mga nagpo-post ng against safety. So, pangalawa ay maiduka sila kung paano magbuo. Maiduka sila sa lithium kasi ang lithium is not just uh, like lead acid batteries. No, ibang klase ang lithium batteries and when it comes speaking of lithium, I can really, I can highly recommend uh, Seren's channel because yung kanyang channel ay may iba-ibang klase doon ng lithium cells, may prismatic, may uh, my uh, BYD, my CATL, uh, ano po yon? No? at malalaking setup yung kanyang ginagawa. while in my channel, I'm only offering you education about uh, 18650 lithium ion cells. As you can see, my power wall is also lithium ion 18650 cells. You know, so Seren's channel and my channel is a perfect and all team up. No, kung baga, kung gusto nyo nang ma-educate kayo sa ano, doon kayo kay Seren's. Kung sa mga 18650 sa akin. At, uh, and also, LPP is a good place for uh, driving, you know, as you improve your setup, as you develop your setup in a DIY sense, Marami mapagtatanongan doon ng mga electric car engineers, bukod sa aming mga admins at sa mga experts, no? Marami rin kayong mga kasalamuha doon na mapapanood yung mga pictures, mga videos, na gawa rin ng ating kapwa DIYers. So, yun ang ating vision talaga. So, alam ko, uh, may susunod na tanong dyan, Sir DJ, eh, no? Kung ano yung, uh, where, where should be the, all the uh, business individuals ano yung place nila sa LPP? Ganun ba? Tama ba? Yes, tama, tama. Nakuha mo yung nasa ano ko eh. <laughs> <laughs> okay. So bago natin sagutin yan, uh, magtanong ka muna ng iba kay Sir Ren sa Sir, eh, Sir HB. Babalikan natin yan. Okay. okay, copy. So hold on guys, dyan sa ating mga business individuals. Ako, mamaya para sa inyo yon. At dito muna ako mag-ano kay... Uh, Serto kayo. Ayan. Serto kayo, ready ka na ba? <laughs> pwede na. wag lang masyadong personal, baka sabihin nila pumapag ibig tayo. <laughs> Hindi naman tukayo. Ah, uh, ikaw uh, bilang uh, reviewer ng mga uh, mga lithium batteries, no? So ano yung pwede mong i-share sa kanila? Yung pinaka ah uh, comparison sa lithium batteries compared doon sa lead acid. Ano ba yung kasi marami pa rin nakikita natin gumagamit ng uh, lead acid ano? Uh, ano yung napansin mo sa lithium? Kasi kita ko sa mga channel mo, dami mong review sa mga malalaking battery. Uh, sige, serto kayo. Ano ba yung pwede mong i-share talaga na difference at bakit mo pinili yung lithium? Sige sir. Okay, thank you, thank you Sir DJ Renz. So kayo, no. Unang una, ang uh, pagkakaiba ng uh, lithium batteries at saka yung uh, lead acid. Syempre, yung doon sa DOD, sa depth yes. of discharge, malaki talaga ang uh, kaibahan yan. Of course, uh, yung costing, yung presyo, magkaiba, magkaiba talaga magkaiba yan. Ma ma malayo yung disparity, shadow malaki. Ngayon, eh syempre Uh, budget wise, siyempre hindi natin pwedeng diktahan kung ano ang uh, kagustuhan ng mga DIYers. Uh, in fact, meron ngang mga nagme-message din sa akin tungkol diyan sa pag-set up ng mga lead acid, FLA man yan or basta pa mga solar uh, batteries. Uh, e Siyempre, medyo may analyze tayo ng konti sa cost accounting kaya binibigyan natin ng ano ng uh, comparison yung uh, life cycle ng uh, battery na lead acid kumpara doon sa lithium. At saka yung safety. Halimbawa, ah, kung uh, ikaw ay gagamit ng uh, lead acid at uh, ito ay ilalagay mo sa lupa mo, eh merong yan? Merong adverse effect ng uh, sa environment mo. Yes. Ayon, so pagkaganyan mga setup, mas maganda na magpili ka na lang ng para sa ano, sa lithium. So ang uh, sundan niyo, mayroon ba akong mga ilalabas na ano kasi mayroon mga nag-message sa akin eh na mga newbie kaya ako ya natutuwa dahil uh, sumusunod sila sa ating ano sa channel sinusundan nila at tama-tama yung timing ng mga ibang uh, ano, uh, subscribers na nagtatanong kung mayroon daw ba akong uh, ilalabas nga na 24 volts na prismatic. eh tama-tama, e eh, ang nasa likod kong ito. <laughs> Katatapos ko lang gabi, kagabi na buuin At uh, swerte, at uh, ilalabas ko na yan. Eh, gusto pa ka nagpa-shoutout pa nga, eh, so isa-shoutout natin <laughs> choose masyadong ano demanding ano pero ako ay nagpapasalamat sa inyo dahil na uh, sa suporta ninyo so dun sa ano ha balik tayo dun sa lead acid at saka sa lithium magkaiba ha sa DOD pa lang sa depth of discharge magkaiba na yan at uh, dun sa costing and uh, syempre yung sa safety rin Ang kati kaya ng ano yan, yung uh, pagka natuluan ka lead acid na yung sa ano. Sama, tama, tama, <laughs> Oh. Diba? Okay, nabubutas yung ano eh, yung damit. <laughs> Oo, oh, butas yan. Kaya lang, hindi natin nga sila, no? hindi natin sila pwedeng pigilan kung uh, yun ang nakayanan ng budget nila. At uh, ano naman, kailangan lang natin i-guide sila doon sa safety kung paano nila. Yun. Ayun. Ayun. Hmm. Tumbok. So yun ang uh, hinihintay ko talaga. Kahit man yung gagamitin ninyo, nandito kami para gabayan kayo sa safety ng kahit anong uh, setup man yan. At napag-usapan natin itong DOD. Marami kasi sa ano, alam kong si Sir JF itong sagutin eh. Uh, wait lang <laughs> Sir HB ha. Ah, uh, Sir JF regarding sa DOD, 'yung nabanggit mo sa amin noon. Last time ba 'yon? Etong DOD, DOD na to, parang ina-apply na sa ano eh, sa lithium. Anong masasabi mo dito Sir JF? Ah, uh, go ahead. Well, um based on my study ano. You know? ang lithium talaga is capable of 100% depth of discharge without any harmful effect. No? Ngayon, ang danger kasi kapag nagsasuggest na ang manufacturer or seller ng DOD, kasi meron ng mga seller ngayon na even the, the manufacturer themselves, no? They um, advise them that you can discharge the battery up to 100% on DoD without any harmful effect, but yet, uh, but then again, the mga seller naman, I, they they'd like to play it safe, you no? Know? So they're recommending to the consumer that uh, you only have to discharge the battery up to 80%, and and to the worst case scenario, I have seen some uh, seller reseller that they have rec been recommend recommending 75% of dod. and what would be the reason behind that? the reason behind that is simply because to prolong the life of the battery or cell. and at the same time, it is the 200-300% safe way of maintaining the battery. you know, 75% and dod, you are way far far away from the danger zone. But again, what would be the danger zone? If uh, the cell is capable of discharging 100 percent without any uh, bad memory or harmful effect, so you're not being to benefit, you're not benefiting from the uh, capacity of the cell by having just 75 percent. Well, walang masama doon sa 80 mm -hmm. percent, 75 percent DOD. But for me personally. Ang DOD, anumang percent, percentage na pagdesisyonan mo, that should be your own personal decision. And that should not be a compulsory or obligation that you have to share to others. For example, if somebody is going to ask me, Sir JF, what would be the ideal depth of discharge percentage for this lithium iron phosphate battery? My answer would be, my reply would be, well it's all up to you because you're the one using it you're the one benefiting from it you're the one who paid for it so i could, I could only suggest that you use it 100% dod if you want to uh, benefit the full capacity of the battery because uh, as we mentioned about the 50% the dod of lead acid okay for me lead acid battery is some sort of buying a family pizza family size family size pizza and you're only able to eat half of it so how would that feel? how would that feel you paid for the whole family size pizza and you were only able uh, to eat the half of the pizza so it doesn't make any sense why pay for something that you cannot benefit 100% so why pay for lithium iron uh, phosphate cells that you that can deliver 100% capacity and yet you only use 80% or 75% Well, merong isang ano diyan, uh, there could be a, a danger or a risk in the future, no? Na perhaps ang lithium batteries or lithium cells could be uh, is in danger na ba baka maging lead acid battery in the future. So, baka pwede, baka, baka 50% na rin lang ang mapapakinabangan natin sa, no, sa sa lithium. Yan ang hindi natin papayagan. One of the reason why I switched uh, from lead acid to lithium is because of its 100% capacity, depth of discharge. Yun yun. So, sa mga ano nananawagan kami na Huwag niyong tangkilikin na pag sinabi ng seller, ah, oh, 75 lang kaya mong i-discharge dyan. Tanungin niyo ka agad, why 75? Meron bang reason kung bakit why 75? You just don't follow instruction without asking why. No? Bakit? Binayaran mo yung bagay na yan eh. You paid for it. No? You bought it from the money that you have worked so hard. Hindi yan pinupulot ang pera. Pinaghihirapan niya. So, yun ang sagot ko no Thank you, thank you Ayos, uh, nalinawan At uh, siguro mamaya mag-switch na ako sa lithium Ayon, sa so lithium Lead acid din kasi ako eh <laughs> right. Biro lang, biro lang Nasa LPP ako, lithium ako Loyal to <laughs> Baka palitan ko ng lithium acid Lead <laughs> <In> acid Philippines <laughs> lithium. lithium acid Philippines <laughs> Alright sir HB alam kong uh, marami sa ating mga DIYers uh, nandiyan palaboy-laboy sa ating grupo natatakot hanggang ngayon natatakot humawak ng lithium batteries natatakot magsimula ng setup dahil sa mga sinasabi ng iba sa possible danger So ano pwede mong i-advise sa ating mga miyembro na nandiyan natatakot ayaw mag uh, invest And then, nandiyon, nakatambak yung mga, ano, marami kasing mga walang kuryente. So, anong pwede mong i-motivate sa kanila para at least hindi sila matatakot na subukan at tayo'y nandito lang. Sige, Sir HB. Tama, tama. Uh, Unang-una, kapag sinunod mo yung mga safety parameters na nire recommend natin, no? Uh, yung mga safety components tulad ng breaker, fuse, uh, mga parameters ng low voltage disconnect, hindi ka maaano dyan eh. Uh, ngayon, uh, tungkol sa lithium, lithium ion battery, uh, dalawang kaya ang sikat na lithium ion, no? Yung lithium cobalt at uh, yung lithium iron phosphate ayun yung lithium cobalt o yun yung tinatawag na natin lithium ion no yung commonly nasa size ng 18650 mm. ang chemistry niyan yung organic cobalt no tama tama at ang isa ang isa ay yung lithium iron phosphate na kung gusto nila natatakot sila doon sila sa lithium iron phosphate at uh, medyo hindi siya kung sa hindi siya masyadong volatile hindi tulad nung ano ng uh, lithium cobalt so doon sila lithium iron phosphate para medyo safe na safe para lalo na indoor eh. no Nasa talagang ng bahay ganon you know. go ahead ayan eh tingnan yung sample ni Sir Redview yelong yelo eh ang sakit sa mata, ah, wala akong ganyan. <laughs> ayan, no? So maraming salamat Sir HB sa kaya sa mga DIYers diyan na nagbabalak magsimula sa ilang mga sa kanilang mga setup. Ano pang hinihintay nyo? Puntahan nyo na si Solarens, mag-comment na kayo doon Hashtag #10k LPP. Nanalo kayo, meron kayong 100 AH Lipo 4. Hati tayo. Sa BMS akin battery. Yes. All right. So Sir Jeff, balikan ba natin yung business sa bago tayo umalis? Ah sige bago okay. tayo uh, magpasalamat sa ating mga sponsors na yes, uh yes. sincere at tapat na sumusuporta sa atin sagutin muna natin yung tanong na saan naman lulugar ang mga business individuals Okay uh, kami eh, on behalf of the leaders of LPPO ano, na nagkaisa kami eh, si Sir Ren, si Sir HB si Sir DJ si uh, on behalf of Sir Aji. and Sir Al, yung mga moderators natin no si Sir Al, si, uh, si Ron, si Sir Ron, uh, si Sir Melky, si uh, Sir Genesis, si JD and si Jorel no, Sir Jorel, na hindi nakasali sa atin ngayon ay uh, iisa ang layunin. Na talaga ang LBP it is designed and has been constructed for DIYers in the first place. So we really have to give way for DIYers. Ngayon, we don't want LPP to be uh, flooded by ads commercialized to no? to sa, sa groups but then again we don't uh, we don't say no to your uh, ads uh, posting we only have some sort of regulations or rules to be followed Ngayon, if you'd like to post some ads and enjoy the benefits of uh, com commercializing your products and use our LPP Group as Platform for uh, Promotion ang pakiusap namin sa inyo ay makipag-partners po kayo sa amin official partners, official business partners tulad ng Helios Optimum of yes. Sir Jophet Villaflor uh, Saludo sa iyo Sir, Sir Jopheth uh, At ganoon din naman sa ERB uh, Solar Installation na kay Sir Edwin Badiles of Kidapawan, saludo sa iyo sir. Yan ang aming mga official uh, business partners as of now. And as official business partner, they uh, contribute something to our projects like Raffle Draw no. May mga sponsorship silang ginagawa. Si uh, Sir Edwin ay 3kW 24 volts inverter, hybrid inverter. Uh meron ding uh, 40 amps SRNE, na SEC And of course, Sir Rans, 20 amps na SRNE, SCC. Si Sir Joffet naman ay 100 amp hours na 12 volts blue carbon. Yung kanilang sponsor, sponsor uh, in-sponsoran. No? Ngayon, ano naman ang makukuha nyo bilang uh, official partner ng LPP? Well, ipa-plug in namin, ipa-plug namin ang inyong mga produkto hindi lang inyong mga produkto kundi ang inyong businesses no kung may mga nagtatanong sa amin which is, is which is happening every day yung mga inquiries sa amin ang dami ko natatanggap na inquiries sir JF may kilala ka bang ganito may kilala ka bang legit na bilihan ng solar panel may kilala ka bang legit na installa installation installation na professional installation services may kilala ka bang legit na gumagawa ng battery bank and so on and so on yun, kayo po ang aming i Re refer bilang aming official partner. Uh, at hindi lang yun, we will be making our cover photo sa LPP Group. Nandun yung mga logo ninyo. And on our about section, no, about LPP section, nandun yung mga information of your businesses, email address, contact phone numbers, no, name of your companies, and also on on our future website, sa website namin, nandun lahat ang inyong information na pwedeng makita ng mga future customers, clients, and so on. Ngayon, yun ang, yun ang aming may offer. what will happen kung hindi kayo official partner? Here's the, here's the catch. No? We, will, um, we will not uh, allow you to post any commercialization or commercialized ads sa aming LPT group. We will only allow business individuals who are officially partnered with us na mag-post o mag-plug o mag-promote sa aming LPP group. We know we don't have the ace card yet. Huh? No? We don't have the numbers yet to, uh, to boast or to say that uh, ganito kami dapat. But we strongly believe in the near future, LPP will grow uh, bigger. Kung di man the biggest, bigger lang. You <laughs> know? And uh, ginawa namin to para maprotektahan ang karapatan ng mga DIYers, hindi ma, ma ang aming post sa LPP. Mabigyang uh, prioridad ang mga DIYs maido sila at hindi maging commercialized ang LPP uh, Facebook group. Sana maunawaan niyo ito. No? So, ngayon pa lang I'm inviting you to officially officially partner with us sa si LPP. So, you can contact any of us. Andian si Sir HB, si Sir Renz, si Sir DJ, si Sir AJ, no? Si uh, Uh, yung ating mga masisipag na moderators. At ulitin ko, in return, kayo po ang aming i-re-repair sa mga kliyente o mga uh, consumer na nagahanap ng mga legitimate supplier at saka professional installation services. Marami salamat sa inyo. Ayos! So yan, narinig niyo mga business, mga uh, individual, mga sir, mga ma'am, at kami na may hindi humihingi ng malaki, baka naisip nyo, Uh, binigay ng ERB yung 3 kilowatts so, uh, inverter, eh ganun din yung ibibigay nyo, Hindi. <laughs> Maano lang. mas malaki pa. Ma ano lang. <laughs> uh, contribution ng maliit. <laughs> malaki naman yung, ano, yung magiging benefits. At uh, sa ngayon pa lang, sinasabi ko na, ang messenger ng LPP ay medyo araw-araw tinatadtad ng mga message sa mga inquiries. Yeah lalong-lalo -lalo na sa mga set-ups. Ayan. So, thank you so much. Yan na lang ba? Uh, Sir JF, may sasabihin ka pa ba? Uh, bago natin, mm. yung ano <coughs> Well, um, yeah, let's uh, uh, pasalamat ulit tayo, no? Una-una, uh, pasalamat tayo sa ating official sponsors. Uh, Unang-una kay uh, ERB Solar Installation. Maraming salamat Sir Edwin. Sir Edwin. No, sa kinapawan. Yeah. Kay Sir Jofet uh, Villaflor. At, uh, yes, I I, I um, I'm not pro I'm not promoting any religion or something, no. I just like to uh, thank the Lord. No? thank God, you Because know? uh, he um, he brought us the right people, the right group of connections. And just Sir HB, Sir DJ, and Sir Sir Edwin, no, Sir Sir Al, Sir Ron, Sir Joel, Sir JD, John Dane, Sir Jen, Si, uh, Sir Melky, and uh, I, I think these are the right group of people that we have the same uh we have the same concern our sa kababayan So pasalamat uh, pasalamatin these, these are my you know sincere uh, I'm so grateful na At uh, I cannot take the credit alone. So when somebody call me founder, para nagigilty ako dahil I'm just I'm just initiating something without expecting anything na magganito mangyari. It's because of the right group right right group of people and the right connections. Thank you. Thank you Sir Jayap. At kami ay ulit nagpapasalamat sa lahat-lahat. lalong-lalo -lahat. uh, na sa ating mga miyembro ng DIYers. Standby lang kayo dyan. At marami tayong nakaabang para sa inyo. Hindi ito para sa amin. Uh, para to sa inyong lahat. So salamat at more power sa lahat. Uh, God bless LPP. Uh, at sige, salamat. Uh, Yun lang. Uh, isang mabilis na recap sa closing at saka sa raffle draw. Uh, at saka yes. si Sir HB may sasabihin. Okay. Hindi, nee, wala. Nagbababay na sana ako eh. Pero <laughs> <laughs> eh. Ulitin ko ulit. Okay, si Renz. Si Closing of entries. 11.59, October 2. Ayan ha. Ah, ulitin ko. Habol pa kayo hanggang October 2. 11.59. Oh, uh, si Renz naman para sa raffle draw. Go ahead. Okay. So, ayun nga ah uh, sa raffle draw, abangan niyo. Uh, October 9. Uh, October 9. 2021. 7 p.m. Syempre yes. gabi 'yan, hindi nang uh, ano, nang uh, Sabado. So abangan niyo ang uh, raffle na 'yan. At uh, doon sa mga mabubunot, kung sakali lang ano, na mga kasama namin dito sa LPP admins man 'yan or moderators, ay uh, automatic i wave nila 'yan kung sila ay nakasali yes. na sa entry. At yes. uh, yun niya, kung nakasali sa entry ay uh, kung pangalan ni Sir HB ang nandon at sana swerte ang mabunot na mabunot yung uh, grand prize ay uh, ibibigay niya yan sa next potential winner. Okay? So bubunot ko 'yung ng uh, panibago. At ako ay nagpapasalamat sa mga na subscribers at uh, tayo ay umabot na sa 2000. Mm -hmm. Salamat. Yes, 2000. Ayan, next Huwag niyong kakalimutan, huwag niyong uh, ano, huwag kayong uh, bibitaw sa LPP dahil uh, ito ay unang raffle pa lang at uh, kung uh, magkakaroon ng tuloy-tuloy na magandang flow ang ating uh, business partners program. Ayun. Ay uh, at uh, tayo lalago magkakaroon ng mas maganda at mas maraming paraffle sa pauuna ng ating fundador, ang ating founder, Ay, boss, fundador. si Ligati. So, kayo. Salamat. Okay. Muli, so, SolarX. Pagkatapos mong i-test yung mga kalb mo, i na natin. Biro <laughs> lang. Ah. Anyway, mga members dyan, if ever, pangalan ko yung napunot, pipili ako ng guwapo na nag-comment sa Solarence. Ayun, siya yung kukunin ko. Ayos. Bye-bye. Thank you. Paalam, paalam. Bye-bye. Paalam. <laughs>